Hi guys, maghuhul ako ng pinamili ko kanina. Sana hindi magising si Ayla. Tulog na siya. Ano na ngayon eh. Alas 7 ng mag-aalas 8 na ng gabi dito. So katutulog niya lang. So naisipan kong mag-haul ng pinamili ko kaninang konting, nagdagdag ako ng konting Christmas decor. So yung iba hindi Christmas decor, isama ko na rin siya. So mahilig akong maglagay ng nail polish sa kamay ko. Ngayon na may 5 months old baby ako. Ginagawa ko lang yung pagtulog siya. And then minsan, madalas during the day, yung tulog niya minsan 30 minutes, malimit na yung an hour. Kunti lang siyang matulog sa umaga, pero sa gabi, natutulog siya talaga siya ng straight na sa gabi. Nagigising lang siya ng siguro mga 5:30 ng umaga. Pero okay na yun kasi sa gabi, maganda yung tulog niya. Yun yung pinaka-importante sa gabi. Nakakatulog siya ng maganda para may tulog din tayo. So, unahin na natin tong tawag dito, nail strip. Yung sticker siya na, na nail na ididikit mo lang sa kuko niya. Ito talaga yung pinaka-paborito kong mabilisang maglagay ng nails sa kuko. Kasi parang ididikit mo lang siya pagkatapos hindi mo na kailangan tawag dito. Hindi mo na kailangan antayin matuyo, ganyan. Especially yung pag nag-a-apply ka ng nail polish, matagal talaga siyang processing kasi i-apply mo siya and then antayin mo pa siyang matuyo eh. Sa sitwasyon ko ngayon na may anak ako na baby pa, nako, good luck. Hindi pa nga ako nakakapag-apply ng nail polish, gising na siya. So, ito yung recommend ko kung gusto niyo ng madali ang cute nails. Ito, nabili ko lang to sa Walmart, nasa $3 siya, marami na siya. Ilan na ba to? 27 gel nail strip na siya. So, ito yung itsura niya guys, cute. Ganyan yung kulay na kinuha ako. Yan. Nag-apply ako ng isang kamay pa lang yung na-apply ko, pero yung isa wala pa. Yun. So, ito yung pinaka highly recommend ko. Try nyo. Nasa $3 na lang siya. Marami na siyang 27 na siyang nail strip. Kaya matagal mo na rin siyang magagamit. Tsaka sabi dito, it lasts for 14 days. Tingnan natin. Hindi ko alam. Pero ito, ang cute ng kulay na pinili ko. Marami silang ibang kulay. Why not? Cheap na to. Mura na to sa $3 kasi 27 pieces na siya na nail stickers. Ganito yung itsura niya. Ipakita ko sa inyo yung itsura ng stickers. Ayan, nagamit ko na yung isa. Ganito yung itsura niya guys. Ididikit mo lang siya. Sobrang dali lang siya. Ididikit mo lang siya sa kuko mo. Sobrang dali lang talaga. Tapos may kasama na siyang alcohol kasi bago mo siya i-apply, kailangan yung instruction niya. Maghuhugas ka muna ng kamay ng may sabon para mawala yung oil ng kuko mo and then applyan mo siya papahiran mo rin siya ng maliit na, may nakalagay na maliit na pad na alcohol para yung oil nga matanggal, para dumikit siya ng maayos. And then may kasama rin siyang nail file kasi ididikit mo siya sa kuko mo, medyo mahaba yung sticker. So, nail file mo lang siya and then sobrang dali lang talaga. Ang cute. Sobrang dali lang i-apply. Promise, ito yung talagang sobrang dali lang i-apply na nail polish sticker. Ang ganda. Ito yung ginagawa ko ngayon. Recently, kasi nga sobrang dali lang. Kahit gising si Ayla, naglalaro siya, pwede ko siyang i-apply kasi nga walang hassle. Hindi ko na kailangan antay na matuyo ba. Pagka-apply mo, pagkadikit mo, tapos na. Ayun, ano pa ba? Isama ko na rin tong headband na nakita ko sa clearance aisle. Cute siya, parang cute siya. Ayan, $2. Inubo ako. Kapati yung lalamunan ko. So, ang cute color palang, ang color niya parang light pink and then $2. Sa pera natin sa Pilipinas, nasa 100 pesos siya. Sobrang cute na headband. Nasamid ako. Ang masakit sa lalamunan, nasamid ako. So, ayun lang yung parang hindi related sa Christmas na nabili ko. And then, naisipan ko wala akong kitchen towel sa kitchen na Christmas siya. So,
Excuse me. Nasamid ako. Masakit sa lalamunan. Pumili ako ng 3 hand towel. Ayan, ang cute. Ayan. Nasa 97 cents lang to. So, mura lang siya. 97 cents. Ito yung cute ng print. At saka ito, cute din to. Ayan, 3 hand towel. And then, sinamahan ko na rin siya ng pot holder para pair. Ito medyo may pagka-match nitong ganito. Yan. Yung hand towel niya. Tsaka pot holder. Yan. Matchy-matchy sila. Inano ko na rin parang pair-pair din sila. Masakit sa lalamunan. And then meron din akong ano to, yung banner. Merry Christmas banner. Ayan siya guys. Ganyan yung tsura niya. Yan. Lalagay ko siya sa wall sa Christmas. Para pag picture-picture, may din kasi ako mag-picture-picture. And then, meron din tayong, yung parang LED lights, parang string light siya, pero yung design niya, Santa Claus, battery operated siya ng AA battery. And ito yung itsura niya. Ganito yung itsura niya guys, nung string lights, try natin i-on. Ganyan yung itsura. May mga settings din siya ng ganyan kung yung umilaw-ilaw ng ganyan. 2 settings siya kung gusto nyo mag-stay lang ng ganito or nag-blink-blink or ganitong stay lang siya. So, ito ilalagay ko to dito sa edge nitong shelf. Yan yung isipan kong ilalagay itong cute Christmas Santa Claus string lights. Off na natin. Ayan, ganyan yung itsura niya guys kung makikita nyo. Sobrang cute. Ang cute. So, naisipan kong kunin siya. Nasa $5.88 siya. Medyo mahal kumpara sa ganitong maliit na string lights. And then, ano pa ba? So, ito talaga yung gusto kong bilhin kanina. Kasi ilalagay ko doon. Lalagyan ko siya ng decoration doon. Pag nag-film ako dito, medyo may konting decoration tayo ng like Christmas decoration. So, bumili ako nitong, tawag dito? Yung fake na candles. Ang nakalagay, pillar candles. Fake lang to siya guys, na battery operated sa yan. Dito sa bottom niya. Dito mo ilalagay yung battery. And then, ganyan yung itsura ng Ang cute ka mo nito, kaya binili ko to. Kasi ilalagay ko siya sa, yun nga, yung binili kong pang Christmas decor. Kaya dito yung itsura niya guys. Sana nakikita niyo yung ilaw. Kasi, pero may flame talaga siya ganyan. Naka-on siya. Yan. Yan. Yung lang siya, battery operated na malaking candles. Magandang pang decor sa sala, sa table, or sa kitchen, sa counter, or doon ko siya ilalagay sa yung ko, maliit na makeup cabinet. And last, ito talaga yung gusto kong bilhin kanina. Talagang hindi ako umuwi nakasama to. Itong ganitong hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta yung parang siya, glass siya. Ang ganda. Glass siya na ilalagay mo dito yung kandila, pang decor din sa sala, sa lamesa nyo sa sala, or sa kung saan nyo siyang gustong ilagay. Kaya napabili ako nitong ganito, and then ilalagay ko siya dito sa loob nito. And then ganyan na yung itsura niya guys. Maganda to siguro tingnan pag walang ilaw kasi may siya. Ayan, ang cute. Nakikita nyo ba guys? Ang cute Ang ganda. Ang cute. Ayan, may ilaw siya. Ganito yung itsura niya. So, ilalagay ko to doon. Sa na yun. Puting cabinet. So, ito yung talaga yung ko kanina. Ito talaga yung purpose ko kanina bago ako umuwi. Sabi ko, bibili ako nito. And then, bibili rin ako ng fake candles para ilagay ko nga doon sa side na yun para may konting Christmas decoration ako dito sa kwarto. Kasi palagi pag nagfi-film ako dito sa side na to, kaya may konting decoration tayo dito. I-try natin ilagay.
Ayun na siya guys, kung nakikita nyo, ang cute. Ayun na siya guys. Ay, ang ganda. Siguro pag medyo, parang totoo yung yung candle, yung niya, yung flame niya. Gumagalaw-galaw siya ng back and forth yung flame. Parang totoo talaga siyang flame, pero hindi. Fake lang siya. Battery operated siya. Ayun. Ayusin ko na lang tong side na to. Tatanggalin ko lahat ng nakalagay dyan. Ano ko lang dyan. Ang ilalagay ko lang talaga dyan, yung pinili ko kanina. Ang cute. So, magde-decor pa ako dito sa side na to. Kasi normally, kasi gusto ko talaga pag nag-film ako dito yung yung background ko minsan pag tamad na ako na mag-ayos ng background. Ito na yung background natin pag nag-film para mabilisan lang tayo. So ayun lang yung haul ko ngayon. Yan yung mga nabili ko kanina bago ako umuwi sa work. And then, ayun nga, ang cute talaga ng decor na yun, ang Christmas decor na yun, lalo na yung fake pillar candles, ang cute ng ilaw niya, parang totoo.